Hello, what's up mga sir? So, narito na naman tayo para sa panibagong tutorial ng Java language. And ang ating tutorial for this day is paano gamitin ang iba't ibang uri ng substitution ng strings, integers, double, characters, so forth and so on. And paano mo sila isa-substitute dun sa content ng printouts mo. So, start tayo by variable declaration. Gagawin natin is magde-declare tayo ng iba't ibang uri ng variables with their respective data types, such as, say, string name is equals to, then int age is equals to, tapos magde-declare tayo ng double age is equals to, okay, and declare tayo ng character or grade equals to, okay. So this is just a sample of declarations with values, variables, and different types. So ang gagawin natin, i-print out natin to gamit ang isang system out. Ang gagawin natin is, ito yung ginagawa natin kapag gusto natin siyang i-print out. Gagamit tayo ng plus. So ito na, nakikabit na natin yung system outs, ito yung variables, ito yung isang system out natin na magpiprint ng lahat ng values ito. So laran natin yung program and lalabas yung pangalan na my name is LD. So may problema tayo dito. So ano yung problema natin dito is hindi natin na isama tong part na to. So ang gagawin natin is lalagay natin ito. Yan, save. So lalabas is mapapansin nyo na ipasok na yung mga values dun sa mga respective variables nila. No. Ngayon, may isang paraan pa para gamitin yung output na to. Ayan, dito na po papasok yung %s, %d, and %f. So, yung %s, %d, %f. So, ginagamit ito upang mas mapadali at ma-substitute yung mga values mula dito sa declaration ng variables mo. So, para mas madali nyo maunawaan, so ang gagawin ko is System.out.printf na gagamitin ko. Kasi means ng f is format. Ifo-format mo siya. Ang gagawin ko is my name is yung %s. Instead na name ang lalagay mo, yung %s ang lalagay mo. Kasi ang %s ay equivalent sa string and character. Ang gagawin natin, dahil meron ka ng mismong pan-substitute dito sa loob ng iyong string results, gagamit ka ng comma para na sa ganon ay pumasok yung data dito kasi empty pa to. Kukunin mo ngayon yung string mo dito and ang flow niyan, once na i-compile to ni NetBeans, yung data is papasa dito, then diretso siya dito, which is sa-substitute niya dito sa %s. Okay? So let's do the rest. Ang gagawin naman natin is yung age. My age is, instead of S, we will be using D. Then substitute mo lang to, age. Para sa grade, ganun din. So ang gagawin natin is F. Tapos, pagkataas grade. And syempre, kukunin natin ito ulit kasi S para naman sa grade equivalent. Huwag kakalimutan ng semicolon. Kasi mahalaga ang semicolon kasi siya ang nag-e-end ng statement. Now, kung change ko itong F, gawin ko siyang L or new line, mag-error siya kasi meron kang format declaration dito. So, hindi gagana yan.
kahit na tanggalin ko tong ln and just a simple print, hindi pa rin gagana. Kasi, ang sabi, no suitable method found. May sinasabi din siya na, yun o. So, yung makikita niyo yung error mismo din sa NetBeans. So, hindi siya pwede gamitin. So, gagawin natin is F. Kasi nga formatted. Then, lalagyan ko ito ng mga comments. Pag decimal, ang ginagamit natin ay %L. Okay. So, subukan natin i-run tong program. So, yun. May lumabas na. But, masyadong magulo yung text. So, ang gagawin natin ngayon is maka-add tayo ng additional code sa loob ng set of system outs ko dito. Ngayon, pabababain natin tong my age pa ito. May mali pala ako dito. Sorry, dito is my grade. So, pabababain natin sila gamit ang /n. So, /n. So, ang /n ay ginagamit natin para mag-produce ng new line. Siya ay substitute sa ln. So, para magamit mo yung format at yung new line ng sabay, instead of using fln, kasi hindi pwede yan, gagamit ka ng /n para mag-new line. So, para gumana yan, ang gagawin natin is lagay ka ng /n and magsasabi na siyang, ayun o, naka-bold siya, indicating na itong yung system out part na to ay magkakaroon ng new line and ibababa na to. So, let's copy everything and let's see. Run file at lalabas na yung data mo. Ngayon, mapapansin mo na okay na yung ating mga outputs. May problem pa tayo dito sa susunod na output natin, which is my grade is 1.75000. And pag grades, usually ayaw naman natin i-print lahat yung zeros na yun. So, ang gagawin natin is we will be using a limiter para ma-limit lang at may print yung 1.75. To do that, gagamit tayo ngayon dito ng mismong numbering sa gitna ng %f. So, gagamit ako ng salitang 7.2. So, ang ibig sabihin ng 7.2 ay 7 digits papunta dito. No? 7 digits. And yung 0.2 is 7 digits papunta dito. Ibig sabihin, yung 7 is, kung sabihin mo siyang 1, that is your ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, millions. Yun. Then yung 2, yan yung number ng decimal point na kanyang ipapakita. Since ang ating decimal point is 1 dalawa lang, 75, ibig sabihin, mapiprint mismo si 1.75. So, let's see. Run yung file. And lalabas yung 1.75. Pwede nyo rin gawin itong isang punto kesa dito. Show ko kung paano. So, una, System.out.printf is my name. My name is %s. My age is %t. My grade is %7.2f. And its grade equivalent is %s. Then, sa pinakadulo, kailangan kung ano yung sequence na ginawa mo, yun din yung sequence mo dito, yun din yung sequence ng variables mo dito. So, uunahin natin ang name, which is ito siya. Next is yung int. So, gagamit ko ng age, kasi yun yung age. Next, ang susunod natin is yung grade. Kasi yun yung grade. Ito. Next is yung grade equivalent. Yan. And, maglalagay ka ulit ng semicolon to end the statement. Tama.
Ngayon, ang gagawin natin ngayon, maglalagay ako ng /n sa pinakatulo. Ibig sabihin, new line. Then, let's run the program. Ibig sabihin, new line. Then, let's run the program. So, as you can see, gumana na po. Mapapansin nyo, nag-print na isang straight yung ating yung nakalagay na output sa print. Guys, pwede nyo rin gawin ng /n to, /n, tsaka /n ulit to. Para na sa ganun ay magkaroon ng spaces at mag-new line ang bawat text mo. So, mapapansin mo, dito 4 na outs or system outs ang ginamit ko. Dito isa lang. Pero, maglalabas sila ng same output. So, I hope may natutunan kayo ngayon sa lesson natin for today. So, if you're not a subscriber, then please subscribe ka na sa channel ko and click the notification bell for more tutorials about Java language. So, see you guys soon.